Mayroon po tayong adobong talaba. Wow, luto na to mga kastudyo. Yan, mayroon din tayong pritong tilapia. Meron din po tayo dito tinulang ulo ng mamsa. Ayan po oh. Ito po, meron po tayong kinilaw na blue marlin. Yan. May sili pa oh. Yan. Meron din po tayo ditong inihaw na tuna belly. Yan po, luto na po ito. Yan. Ito po yung gusto. Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode po, naghanda kami ng iba't ibang klaseng isda at iba't ibang luto din po ng isda. Saka nag-add lang kami ng ibang mga seafoods pa din. Yang sasarap nito mga kastudyo. This is also a sponsored video and online collaboration with Rick Rack Foodie! So siya din po ay isang mukbanger po na nakabase ngayon sa ibang bansa po. Kamukha po niya yung idol natin, no? Si Pambansang Kolokoy. So may pagkahawi po yung mukha nila. Tsaka si Idol PK, nagbumukbang din yun. Kaya sa thumbnail pa lang, makikita nyo, parang magkamukha na talaga sila. Parang magkapatid. Si Oh. So ito po, tingnan natin yung short clip niya. Wow. Try po. At yun na po mga kastudyo, puntahan po natin si Rick Rack Foodie. So ayan po, kahit nasa ibang bansa po siya, Pinoy na Pinoy po talaga yung mga hilig niya ng mga pagkain. Sarap po ng mga pagkain niya doon, kaya huwag po nating kalimutan na mag-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat, bye. Bisaya din yan mo si Rick Rack Foodie. Daghang salamat sir at sa family niyo po. Salamat kaayo. Tara, mga na ta. Sige, pray mo Pray na. mo na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan. Tara po, kainan na po tayo mga kastudyo. Unang-una, mayroon kami ditong adobong talaba. Ayan, ang sarap dito po. Gusto to ni Sax. So, mayroon ding pritong tilapia. Tinulang ulo ng mamsa na mayroong bihod or fish egg. Mayroon din ditong atay na nilagay namin. Ayan, sarap po nito. Mayroon din itong lukot. Lukot no. Meron ditong inihaw na tuna belly, kinilaw na blue marlin at guso. Yan. Oh, grabe po. So, sawa namin ay suka na pinakurat. Yes po. Sa drinks naman, mayroon kaming Lemon-cito juice. Lemon-cito juice. Tara po, kainan po tayo. Bigyan ko muna si Sax ito. Eh, ganahan Sax. Kanain muna ka? Oh, Hamong lang ni Sax. Wow. Muha mo. Oh, tara na ko. Ikaw man anak, ang mata na imo na. Imong paboritong mata. Oo. Kain na to. Kinamot lang ka. Namutan ta kay. Ano? Kain po tayo. Mga unta sir. Ngaon ta. Rick Rack Foodie. Ang sarap po ng adobong talaba. Yan o. Sandak po ni mata na ko. Birahin na. Tag sa boy mo. oh. Ganap, gahi. Sige, kaon. Birag mayo. Panambok. Dako na bagay si sa serba mo no? Mabuyag.
Hmm. Hmm. Hinggup ka na. Beso mamaya. Kaya, birahe. Atay ka man. Kuha lang atay. Mahal ang tsapa. Hmm. Ito naman tayo. Tilapia, mohon lang. Lamig yun, oh. Akin to isa. Kaya ako dagan sa akin naman. Yan, grabe. Ang laki ng tilapia, uy. Tuslo, binakurat. Lamig yan, eh. Bisa yun itong mata, oh. Kain ka kanin, ha? Nabungkag ang mata. Mana ko, unod na. Ha? Kauna? Dan imong rice na. Biang. Kain po tayo mga ka-studio. Wow, padak ko sa mata. Laki ng tilapia ka na. Sarap po ng tilapia. Grabe. Dali, maubos ako ano. Lami, kay good. Ano na yung padaplay, mga studio, ano yung suod? Gabi na ko, nganon ako man, hurot na ko kanon. Nahurot na yung mga pa. Ang mata. Wala na, Vic. Kinuha ko na lahat. Unod na ka. Unod na ganak. May panit yung unod na. Hmm. Kain ka. Matak papel. Dara, oh. Sa omning, matal gini niya. Add mo na ako ng rice mo? Add mo na ako ng rice mo sa studio. Grabe. Kalasag kanon na ni. Ang sudan na, no? Higop ka na. Sabaw na. Dara, oh, man na. Ay, mga panit. Namiyas, tilapia gin mo? Mag-premiere tayo ng 7 p.m. pa. Tapos sa kanya, Oh, Eric Craft 7:30. Foodie, 7:30, no? Tapos yung handa niya po is seafoods. Unod na na. Sige na. Sulti yun na, pangayo yun para hindi mo kuhan. Ito. Grabe ang laki ng bukog niya pa, no? Natay, kuhan rin o gusto. Ah, init ba? Init ba ang kalimit? Higop pa na.
Hindi na mas bukog. Mm. Hmm. Kaya pa yung mata. Sa katong... Mata na ba di mo? Kau grabe sa? Amo ko guys. Hmm. Bukin mo yung rice mo, Biha. Yan, isang buwan mo. Mm. Ito po, ang laki oh. Sa Bisaya, ang tawag namin dito is bihod. Mm. Kaya ka dito, Bi? Suway ka no, kaon mo ka. Ilawi lang. Ngunit, egg sa fish. Mm. Ilawi lang. Kaon mo ka. Nami? Kaon ka man? Try ko. Nami, ito sila sukal. Mm. Naku, adan ba? Ano yung bihod? Ma? Ha? Mm. Ang liit ng mga eggs. Eggs. Napayat tayo. Mm. Yan. Mga egg. Mga egg na space na. Nasa ni kamot. Mm. Mga egg. Sarap, mangat tayo. Tukuhan mo, gurahan ito lang. Ano sa? Bili. Mm. Ano nag-lechon belly? Tuna belly. Ano ito pang? Hindi ko ano. Panit naman ang ilaw. Kanang taas mo ko ah. Mm. Kaya kanang panit, gahi, gina. Mm. Ikaw, kain ka ito? Mm. Ito? Mm. Ikaw nag-try kanina? Lamig kanina. Yan po. Wow. Lamig kayo. Pa, ako mukha ko ano ba kayo? It's so good. Stop. Mm. Lamig ini bili, puro unod. Ano? Mm. Kain ka? Mm? Mm. Try mo. Kuhan mang. Ginilaw. Mm. Wait lang. Mm. Ano? Mm. Ano ko? Lemon juice, please. Mm. Mm. Di rin na ibutan sa konga? Di rin. Ngayon, ito na yung ubuso ni. Ano? Kaon ganina. Gina, kaon na. Lamig sabaw. Lakot. Nahigop sabaw na. Lamig ka. Oh no. Hmm. No. Unod. Ano yun? Bantay, buko ka. Kalami, ingat, kambo ka. Tambo? Right? Bukal. Mas kalami sa limonsito ka. Mm. Kanin na. Saan naman yung kanin mo, Be? Naubos na, Be? Tumang. Mm. Ano yan?
May kuan ka dyan? Ito. Kuha na. Ako. Nami kinilaw. Nami rin kinilawa mo. Ang gamit namin dito na suka is yung tuka na suka na tuba. Mm. Mm. Maraming salamat sa Red Crack Foodie. Maraming salamat, sir. Bukod. Ano? Bukod sa kanya. Lubok yung mata mo? Ano yung mata? Oo. Ano yung mata? Lubok na yung ano niya ko. Ano ba? Ano just po? Kapit na makuha na ko ang ice. May mo daw. Kapit na po. Pa, Simong. Simong just kay murag tubig na kay daghan kayo. Ha? Miya sa kuha na yung sipo eh. Ano yung tiloko ni? Ilo ko. Meron ka ito na. Kaon ka? Ha? Napam na yung mungho eh. Oh, tuwasan ha? Ito si Denny. Huh? Ito na. Ano? Ano sa kana? No. Amian yung kinula. Mamsa. Ano? Pero ko na ko ba ni? Tignan mo. Ano ako? Kamay ko. Kunan ko to ng panit. Marami pa Yan, kasi. oo, mabukog na hali. Masarap. Dami kayo na. Wala pa ko yung ano. Kamay na lang. Ha? Minam na po yung munches. Ito na rin ka? Ano yung munches ko? Damay na ko ay mo daghato. Ngay. Kanapa? Napa? Ha? Ito. Napa gani? Inganti ka napa? Inganti ka kana? Ha? Ano hindi mo ka makaon? Pa? Yan ang kurat. Niya kalat? Oo. Jadi yang si mama, si Oh. James, Dili na ka? sa si mama swap sa walay ko pinakurat. One egg oras. Kurat. Pwede yung mo. Ha?
Kunay-kunat niya, mama. Oh, Sige naman, thank you kami Sir Rick Rock Foodie be. thank you, Rick Rock, for the... Thank you, sir. Thank you, Sir Rick Rock, for the... Nakadagan din. Kalami. Ano kayo limon din, no? Dagan din mo? Wala ka ng shout out? Mama Tia. Hindi, go. Shout out kay Mama Tia. Patingo ko lang kami yun. Nagpapilin. Mata. Gusto na ng ano? Patingo ko na kami Bili ng panit. Patingo ko na kami yun. Lopo? Lopo. Luko na ng mata. Buo naman yung mata. Dali lang tanong mo yung mga ko. Ayan mga ka-studio, tapos na po kami kumain. Busog na busog po kami sa mga isda. Dami po nun. Maraming salamat talaga, Sir Rick Rock Foodie. Bye. Maraming salamat po. Tsaka, huwag pa natin kalimutan po after ng video na ito, meron din siyang premiere, 7:30 PM po Pinas time. Yes po. Yan. Shout out muna kami mga ka-studio. Shout out Maria Luisa Santos, Jenny Villasista, Angel Bayani, Miko and Miles Mark Vlogs, Arms Labucana from Bukino, Devilbat 25, Venus Disamparado, Rejoy Matilag from Davao City, Kelvin Cruz, Rudora Feliciano from Saudi Riyadh, Happy Boys Food Tube, Hello. Claire Magon from MG Mascardo, Dominguez Family from Agusan del Sur, Mars Day Bakla, Bata Time, ito mayroong channel, Nates Lusanta, Laika Garcia from Tarlac, Lorraine Sulatorio, Luna Isabela at Mark Antolin, Suliba Family from Rodriguez Rizal, Bragas Family from Quezon City, Team Bagets, Nicel Maso from Siargao Island, Miriam Kahayagan from Belgium, Susan Patagok, GC Ordonio, Carm C. Domingo, Karen Ju from South Korea, Hello po. Maria Socorro Encanto, PGDY from Samar, Honey Ling from Jinsan. Belated happy birthday kay Jet Redilia nung August 17 po. Belated happy birthday. Yan. So yan po lahat ang shout out mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Dugay din. Start na to pagkatong welcome back. Ha? Katong 1, 2, 3 start. Hop, pa yun.